Videohan natin mga idol natin guys. Yan. Hoy! Bawal! Matidikas ba kayo dyan? Amigo. Pasto, Juben tumira. Juben, Pasto, Amigo. Amigo dribbling the ball. Pasto ay ilalim. Pagandang pasa, hindi lang pumasok. Na-rebound ni Angkol. Gidribble ni Idol. Gilusot ni Canlas. Pasok! Good! Nadulas. Tumira ng tres. Bang! Hinabol. Good. Hinabol. Tinira ni Juben. Short. Bang! Rebound sa taga Bohol. Pasa sa taga Sambuanga. Dribble taga Sambuanga. Tumira. Pass to Pampanga. Last touch. Pass to Amigo. Amigo. Not good. Jump. Jumbo. Shout out sa ating mga viewers. Yon, mga viewers, mga idol natin guys. Sa ating referee. Oh, referee natin guys, referee. Imailip. Referee, Imailip. Tagalanaw. Takop Commander Bravo. Yan, tapawi sa Salman guys. Di maano po tumira. Dribble ni Idol. Pasa ni Idol. Ganda. Taga Bohol. Pasok. Basta taga Bohol. Taga Bujol yan guys. Pass to Juben. Juben pumasok. Good. Wala. Ikaw nag-tension ng foul eh. Tumira si Idol. Pasok. Bang! Pinalusot sa ganda. Pinalusot si lalim. Pinasa. Taga Bohol, dribble ang taga Bohol. Pasa sa Pampanga, Sambuanga. Pasa sa Pampanga. Nag-dribble taga Manila. Pinasa ni Juben. Pang, grabe Juben eh. 11-5. Sure na yan. Body. Sure na yan. Lista na yan. Hindi tumama sa ring guys. Shout out sa taga Bohol. Nag-usap-usap ang taga Bohol guys. Taga Bohol yan guys. Shout out sa taga Bohol. I want to eat. Don't shout, Grant. Ganda na pasa, tumira. Amigo. Bang! Good. Nabitawan. Gandang pasa ni Angkol sa taga Bohol. Angkol ayaw, Kol. Bata pa ako, Kol. Good. Grabe rebound si Angkol. Kipasa sa taga Bohol. Taga Bohol, scoring machine. Grabe taga Bohol, oy. Taga Bujol. Taga Bujol yan, guys. Shout out natin sa bagong dating kay Jubal. Yan. Duhara ka klase ang OFW. Pilipino at Bisaya. Pass to Idol dribbling the ball.
Pasta taga Bohol. Taga Bohol. Ganda ng pasa. Taga Bohol, dribbling na ball, taga Bohol. Pasto ni Angkol. Pasok yan! Idol natin yan, guys. Amigo, guys. Dribbling the ball si Amigo. Pasok yan! Sure na. Ay, Angkol! Angkol ang scoring machine natin, guys. Si Angkol. Shout out kay Sano. Isa lang kasano ron, guys. Isa kasano. Yan, isa kasano. Idol natin, guys. Idol. Saka gan. Si Angkol ang scoring machine, oy. Grabe. Atong last linggo pa yun, atong naglaro kami dito. Oh, scoring machine yan. Lah, Amigo. Taga Bohol. Pas to Sambuanga, Panda. Tira dos. Angkol. Angkol ay bahala niyo na, guys, si Angkol. Tira. Sige na. Referee's decision is always right. Bang! Idol yan. Kanlas yan, guys. Ang score 12-16. 12-16, guys. Idol dribbling the ball, pass to Amigo. Ganda ng pasa. Pa-review ko yun mamaya, pa-review ko. Sabi ko sa'yo. Ano kayo makakashoot? Lasinggero kayo. Nagmana kayo sa repire. 3 seconds. Okay.
Idol guys. Shout out kay Uncle guys. Ayaw call. Apat lang, 12-16. Oh, welcome guys. Welcome. Ang duha ka klaseng OFW. Good! Basol! Bagong. Oo, nakaharang kasi. Angkol. Pag tumagal ka na dito sa Saudi, dual citizen ka na. Filipino at senior. Filipino at uncle. Ano yan? Ano yung nangyari yan guys? Ganda. Ganda ng koneksyon ng taga Bohol at taga Pampanga. The best connection of Bujol and Pampanga bowlers. Ganda din. Bumawi. Idol Pasto Pampanga. Pumasok. Pasto Sambuanga. Bilis ng bula eh. Walang dribble. Connection ba? Sana lang. 16-17. Amigo yan, amigo. Good! Tatlo. Ganda ng pasahan. Si Uncle Ray. Gadalaw, Uncle. Ayaw, Col. Good! Good yun, good. Referee's decision is always right. Power up si Jubal guys, kay gising lang. Sakit kayo ano ni Uncle. Tulog kayo, tulog. Bago. Tulog. Ganda. Ganda. Tira. Wala si Awul eh. Yundi. Wala si Awul eh. Awul. Sure na yan. Score 18-21. 18-21. Tol, bali matalo, Col. Panalo na yun. Lagi naman nag-exhibit yan si Uncle ano sa ire. Puminto sa ire si Jubin yung ano niya eh. Good. Allah, ganda. Good!
Taga Bujol, na scoring machine. 21-19. Emrek, ready na Emrek. Malapit na. Pasok na lang. Ah! Wala, all na. All one. Gandang laban guys, all 21 oh, all 21. All 21. All 21. Ah, binawi. Jupin yan. 23-21. Balik-balikan. Tirahan. Bang! Last dos. Pareho last dos. 23 all guys, 23 all. 23 all. Game ball. Pa! Uno kayo, uno. Foul. Di ba na yun? Patay, game ball! Game ball! Angkol. Si Angkol. Pakakon pa rin tiguwangaw. Naito siyang kamot. Tinapok sa'yo. Pagkuhan niya. Wala. Ganda. Gordya lang. Gordya. Guys, si Christian na. Tara, si Christian. Tira di. Jubin! Game ball. Foul. Tira. Oh, last. Last two balls tayo. Wala. Last eh. Oh, yan ang last. Oh, last. Allah. Sayang yung baso. Ayaw mo. Shit yan. Bakit sila makashoot? Ganun na yun. Sila nga makashoot. Tayo. Kaya nga eh. Tira lang. Tira lang. Kaysa tirahin ng iba. Lapit mo lang sa ring. La. Ganda. Fly together, and I don't want all of them to die, so I'm gonna put them in other containers. Yeah, okay. That's good idea, Grant. Shout. Good idea, Grant. La all. Last ball pareho guys, last ball. Si Uncle ang bula. Kasi lang kumpiyansa ni Uncle. Last ball guys. Pareho last ball. At Hello. Tumawa pa eh.
Pareho last ball, guys. Bakante, oh. Silalim, bakante, bakante. Andiyan na. Ganda ng rebound, oy. Sayang kayo, dalawa sila. Wala kayo magawa. Yun ang nakita na repair eh. Tama yan. Wala na, nakadesisyon na. Hindi na patutuloy yun. Sikan last. Screen na si ano? Screen na si... Tatlo kayo nag-rebound doon. No? Angle no? Oh. Screen na si Pacquiao. Good. Nakuha di mo ba? Jambol. Ganda. Ganda. Jubin! Last ball mo na yan! Ganda, guys. Walang magpapatalo. Ganda. Full rotation sa Pikas ko wala. One man play sa Pikas magod. Pala. Wala, game na si Angkol lagi. Ayaw tinudakol. Si Angkol ray bahala, guys, oh. Kabudyo na yung patay ninyo. Pareho last ball sila eh. Si Angkol. Pa. Wow. Not. Uli. First foul. Tirahin ko ulit. Nice game. Ganda, guys. Ganda ng laban. Anong masabi niyo, mga idol? Mga idol, anong mga masasabi niyo? Ganda.